si Princess Mariecel Reyes. Tama, no? Alright, and then ano ba ang preparation natin for this morning? Ang prepare ko po today is the chili prawn. Marami kasing nagluluto nito. So, I made it chili prawn a la princess in my own prawn version. a la princess. So, ito yung version Yes po. ni Princess. Version ko po. Opo. Alright, interesting. Ano ba ang flavor nito? Matamis ba to? Maalat? Actually, meron siyang soda kasi and pineapple juice. Usually po kasi sa iba, pineapple juice lang. That's right. Tapos, seasoning, something like that. Anyway, Tapos, share mo sa amin yung ingredients natin. okay. Ingredients po natin. So, I cook it separately. So, para po tayo sa... Ayan po. Ang ingredients po niya, meron tayong 1/2 kilo prawn, medium size, 3 tablespoon cooking oil, pwedeng vegetable or soy cooking oil, and then 200 grams of butter, 150 grams of onion leeks, and of course the ginger, 2 cloves of garlic. Yan, mas masarap po siya pag mag-garlic. And then white onion, 2 medium size of red bell pepper, iodized salt, 2 tablespoons of seasonings, tomato sauce, pineapple juice, pineapple chunks or pineapple tidbits, and then soda, and siling labuyo, kaya chili po siya. Yan, Doc Joseph. Yes. Kasi ang gagawin nga niya is chili prawn a la princess. Maganda nga yung pangalan pa lang, brother, no? Named after her yung prawn. Wow! Favorite ko yan. Favorite mo yung prawn? Yes. Okay, ituturo niya sa'yo paano gawin yan. O, game. So, I cook it separately po. Inuna ko muna yung pagluluto ng prawn. Alright, ito na. So, Apo. this one. So, I saute po the butter and then nag-add po ako dyan ng oil and then garlic. Yan. So, nilagay ko na si prawn. Kaya po siya a la princess kasi naglagay ako ng version niya na yung si prawn, nilagyan ko po siya ng soda habang niluluto. Para ano yon? Anong purpose mo? Nilagyan ko siya ng soda kasi hindi po ba yung prawn, sabi nga nila, yung ulo niya maraming cholesterol, etc. Kasi yung soda, it tends to reduce or nilalabas po niya yung mga fats. Oh, ayan. Okay. Then? Ayan po. So, mabilis lang yung cooking niya. It's lightly lang po yung pagkaluto kasi mamaya i-add natin siya sa sauce. O, tsaka ayaw natin overcook ang prawn eh, no? Opo. Pag nagtagal po siya, nagiging makunat, lumiliit. So, ito na po yung sauce niya. So, again, nagsitay ako ng butter. And then, may oil din siya. Then, the garlic and ginger. So, para ano po siya, mas malasa, mga at least 2 to 3 minutes na ginger tsaka garlic muna yung isosaute mo. And then, add mo na lahat yung onions, yung tidbits or chunks, pineapple, and then yung bell pepper. Yan. Pagka ano po, at least mga 2 to 3 minutes, saute lang natin siya. Simmer. Then, add na natin yung pineapple juice. So, yan ang sauce. Antay lang natin siyang kumulo ng mga 2 to 3. Basta po, kahit pag sa kumulo na siya, pwede na tayo mag-add ng tomato sauce. Then, the seasonings. Salt for ano po siya. Yan. Season to taste. Tsaka natin ilalagay yung half-cook na prawn. So, pati yung sabaw niya, yung soda, lahat i-add po natin yung sinet aside natin kanina. For finishing, lagyan lang siya ng onion leeks. Leave for 1 to 2 minutes. Mabilis rin eh. Mabilis no? lang po Ayan talaga na. siya. Oh, yeah. Yan. Wala. Ang sarap. Ang sarap dyan yung sauce, ibabad mo sa kanin, ano? Oo, Ay, opo. yan. Oo. So, yan, ito yung lasa. Yung lasa. talaga. May masasample naman natin yan May eh. takaw po siya sa rice kasi maanghang. Oh. Opo. So, yung nagpa-sweet sa kanya, hindi ako naglagay ng any sugar, brown sugar, or white sugar. Yes. Yun na lang po soda and the pineapple juice. Pineapple. So, very natural lahat. Alright. And of course, may ginawa ka pang... Yes, meron po akong... Sisig ba to? Sisig? Yeah, sisig. Ano po siya, mushroom, pork mushroom sisig. So, yung portion po niya is
yung tenga at saka yung loin part ng... Yung loin part, and with mushrooms. Yes, with mushrooms. Alright, and sa tabi niya, Ito na. Ito po yung baby back ribs. So, another product po ng Pinoy Food Fusion yan. Yung baby back ribs ko po, instead of mashed potato, so since Pinoy, it's mashed kamote. mashed kamote. Yummy! Oo, so at least, yung, di ba, kasi ang kamote is very May sweet. nutrition, Di ba? yes. So, So, sweet potato din siya, pero at least Pinoy ang dating dahil yun yung natin, yung crop sa Pinas Meron is tayo dito. kamote. Available Opo. natin. Wow. yun. Galing ha? Yun, wait, teka lang Yes, po. mag-promote ka, chef. Opo. Pinopromote ko po yung opening ng Pandemar, another food cart of Pinoy Food Fusion Network Franchising Corporation, opening this coming June. And hi and hello sa aking mga staff ng Pinoy Food Fusion team, and of course my Philippine Chef Society family. Hello sa inyo lahat at sana gising na kayong lahat. FB page mo? FB page po, Pinoy Food Fusion po, and Princess Mariecel Reyes. Ayun. Alright. Maraming salamat, chef, sa pagdalo mo this po. morning. Oo, And, sana- kakain na kami. Okay. Alright, good morning. Thank Tikman you. na natin. Sige po. Okay, let's go.